Hi teachers! I'm Teacher Abby and welcome to my channel. Well, in this video, I want to share with you what really made my day. At ito po yung mga yon. Later, I will show with you kung ano yung mga nabili ko. Disclaimer lang po, hindi ko to ginawa para magyabang na ito yung mga nabili ko. No, it's not like that. This video is about inspiring you. Inspiring you, yes, na when you become an online teacher, when you become an ESL teacher, you can also do these things. Kaya mo rin mabili lahat ng mga gusto mo. At hindi lang itong mga bagay na to, kahit ano. So, without further ado, let's start with the video. Okay, before I share nga kung ano tong mga to, I would like to take this opportunity po para sa mga nag-subscribe sa channel ko. I'm just a small YouTuber. At yun, ginawa ko tong channel na to because I want to really share my knowledge and experience working with Acadsoc. And yun nga, ang daming mga good feedback sa atin. Salamat po. And we reached 1,487 subscribers as of today. So, salamat po. And if you are not yet part of this channel, I hope you can click the subscribe button. And if you want to get some updates sa mga videos natin soon, just click the notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong videos. Napapansin niyo po, parang umiksi yung buhok ko kasi nagpagupit ako 2 weeks ago kasi pwede na palang lumabas. Oh my God! Wow! Naka-GCQ na tayo. At sobrang hirap ng sistema natin ngayon, lalo na sa pagbiyahe-biyahe, sa pagpapagupit, sa pagbili ng mga kung ano-ano. Anyway, I also spent some money today because it's also my birthday week. Ito na yung treat ko sa sarili ko kasi I'll celebrate my birthday this Thursday po, June 11. I want to really make myself happy after long time of doing online classes. Syempre, deserve naman po natin na mabili yung mga bagay na gusto natin. So, even you are a teacher or not, and you're working and you're earning already, you should know that you should really find time para i-treat yung sarili mo. Diba? It's not because you just want to spend money. Para ito sa'yo. You deserve that. And all of us na nagtatrabaho, lalo na sa mga breadwinners dyan, okay, i-treat mo yung sarili mo. Okay, hindi, may mga bagay na gagastusin ka para sa pamilya, may mga bagay na gagastusin ka para sa sarili mo. Well, hindi na natin patatagalin, ang haba na ng intro ko. So ito, I just want to share with you itong mga ito. So, una natin ay itong For Me. May dalawa tayong bags dito ng For Me. Okay, mahilig ako sa mga damit. Yan. Siyempre, lahat naman ng babae, di ba, mahilig sa damit. So, ito yung nabili ko. Yan. And, it's 448. Sale po ito. It's 898. Next naman ay ito. This is my favorite scent from For Me din. Ang name niya ay Magnolia. You can check this out po sa mga For Me stores. How much is this? 168. Okay, we have another For Me bag. So, tignan natin kung anong nasa loob. So, yan. Ito po ay pants or trousers. Ayan. Ang ganda ng kulay niya. No, may pagka, ayun nga, stripe
stripe siya na blue. Tapos yung dito yung lining niya parang light blue ata to. Ayan, you can see it closely. Ayan, so ito yung likod niya. Sa likod niya may bulsa. Ayan. Dalawa yung bulsa niya. Okay? So, ang pangalan pala nito is Cozy Pants. Napakamura lang nito. I also bought it for a good price. From 1,098 pesos, nakuha ko na lang ng 548 pesos. Sobrang ganda. I think, naka-jackpot tayo dito. Suotin ko to. So yun, mahilig talaga ako sa mga sale items, lalo na yung mga branded yun, clothes. So pag may mga sale at mayroon naman tayong budget, why not, di ba? Bili tayo. So ito naman, from SM Department Store. Actually, ang bibilin ko lang dapat is yung pants. Or yung black pants. Ayan. Mahilig ako sa mga black. Sorry, ang ingay ah. So, eto, yung black pants nga. Ito lang dapat yung bibilin ko. Kaya lang, meron silang promo kanina. Parang, you have to, parang buy 2, get 2. So, pag bumili ka ng dalawa, may libre ka ng dalawang items. Pero, pag binili mo yung dalawang items na yon, kunyari, higher yung price nung binili mo, yun yung i-add nila, tapos yun yung babayaran mo. Tapos, yung dalawang extra na magiging libre mo na, no, kahit dapat lower yung price niya or katumbas nung price dun sa dalawang items na binayaran mo. Nagets nyo ba ako? Basta gets nyo na yan. Okay, so ito dapat lang yung bibilin ko. Yan. Meron itong green, parang khaki green, kaya lang hindi fit sa akin. So, ito ay 599. Ayan, 599. And then, ayan siya. Pwede ko siyang suotin kapag lumalabas or may pupuntahan. O kaya sa basta. Okay, tapos ito yung t-shirt, no, na binili ko. Ganda. Disney siya. Isang kulay niya, mustard. Ang pretty. Ay, nakita niyo ba? Ayan. Ano ba to? 399 naman siya. 399. Tapos, yun. Ano siya? Nakikita niyo ba? Disney Chum Chum. Yun. So, ito. Very nice color. Ang ganda. Bagay siya dito, di ba? Tapos, the next naman is itong gray na t-shirt. Ang ganda ng print niya. Okay, Disney Chum Chum din yung tatak. 499. Okay. Ang nice niya lang. Nakikita nyo, malaki. Kasi mataba po ako eh. Anong kailangan kong gawin? Sa camera, pero mataba po ako in person. Yan. Tapos, and okay na sa, ito pala. Okay, next naman natin ay itong bench paper bag. Yan. So, ang laman nito ay brown jacket. Yan. Ang ganda, di ba? Yan. Sobrang ganda ng tela niya. Mahilig kasi ako sa jacket. Okay, so tapos na tayo dun sa mga damit. Sobrang konti lang naman, no? Hindi naman siya masyadong madami. Naman ako bumili ng higit sa 10. Okay, pero para sa akin, sobrang dami na nito. Kasi, yun nga, hindi naman ako kasi masyado bumibili ng damit. Pag lumabas ako, minsan isa, dalawa lang, ganun. Sa isang buwan, siguro mga nakakabili ako isa, or dalawa, or tatlo. Okay, so next po natin ay ito naman, Parisian Basic. Ang ganda sa Parisian kasi affordable yung price ng mga chinelas or sandals nila. So ito yung nabili ko. Ayan. Ito yung kulay niya. Ayan,
Ganda, di ba? So, mahilig ako sa mga tan, brown. Yan yung mga gusto kong kulay. Nude, nude brown, mustard, yan. Very nice. Kasi, ano siya, hindi siya pumipili ng kulay. Kunyari, magsuot ka ng green or blue. Okay lang. Nababagayan naman. So, yeah, Parisian. Well, that is it for this video, teachers. I hope you enjoyed this content. Sobrang iksi lang. Gusto ko lang i-share sa inyo yung happiness ko ngayong araw. Na alam mo yon, pagkatapos ng mga online teaching, yung pagod mo, kahit naman hindi ka nag-online teaching, kahit na sa anumang klaseng trabaho, di ba, nakakapagod. Minsan, kailangan din nating i-treat yung sarili natin because we deserve that. Okay. Deserve natin yung mga bagay na gusto nating makuha sa buhay. Tatandaan nyo, kapag ka hindi ka nagsikap, pag hindi ka nagtrabaho ng mabuti, hindi mo rin makukuha lahat ng mga gusto mo. So, sa mga nag-uumpisa dyan, especially for my students, no, kung may nanonood man, or sa mga gustong mag-try ng online teaching, kahit mga estudyante pa lang sila, that's very good. Tatandaan nyo, kapag ka nagtrabaho ka na, marami ka ng responsibilidad sa buhay. Pero hindi ibig sabihin noon kakalimutan mo na ang sarili mo. You have to, you have to find time para sa sayo, para sa sarili mo, na sa isang linggo, buy yourself maybe food that you like to eat, no? What else? Basta kung anong makakapagpasaya sa'yo, you have to do that. You have to give it to yourself. No? Bigyan mo yung sarili mo ng time para maging masaya, para ma-motivate ka na magtrabaho pa. So, itong mga bagay na to, alam ko, simple lang to, no? Para sa ibang mga nanonood. Pero sa akin, it's something na masasabi ko na, ang galing naman kasi pagkatapos ng mga ilang araw kong nagpagod sa trabaho, meron akong mga ganitong bagay. So, yun yung point doon. So, that's it. That is it. Ang haba na ng outro ko. So, if you find this video good, please like it. And if you want to ask something, just comment down below. At kung hindi mo pa nakikita yung mga sample classes ko at yung iba ko pang mga videos na nagawa about Acadsoc kasi interesado ka sa kumpanya namin, then it's time for you to message me. My social media accounts, ipopost ko lang yan somewhere dito. Yan, dito. Okay, yan. Or dyan, basta. So, you can connect with me. Please don't forget to subscribe, like, and comment this video. And yun lamang po. And see you on my next video.